Salamat sa pag-click sa aking video, kaya ako nandito ko ngayon. At kung bago ka pala sa channel ko, huwag kalimutang click like, bell all, at subscribe na rin para lagi kang ma-notify tuwing mag-upload ako ng bagong video. Hi guys! Kamusta ulit kayong lahat ngayon? Ayan, monetize ng aking channel. Ayan. Pinadala na ni YouTube ang email. So, ikukwento ko sa iyo kung sa inyo mga kapamilya kung paano na-monetize ang aking channel. So, nag-apply ako nung Friday. Mga 5 PM yan. Nung makuha ko, ma-qualify ako sa 1,000 subscriber at 4,000 watts hour. So, around 5 PM ng hapon, nag-apply na ako ng monetization. Tapos, di ba kinabukasan Saturday o Sunday, hindi yata sila nagwo-work ang YouTube. So, Saturday o saka Sunday, tinignan ko kung approve na yung application ko. Pero hindi pa rin siya. So, yun. And then, mga bandang Lunes, Monday yun. Tinignan ko yung email, kung may email na ba sa akin si content YT creator. Sila kasi yung nag-i-email. So, nung mga bandang 5 PM ng hapon ulit, ayun, nakita ko yun. Sabi, hindi ko ina-expect na matatanggap yung aking application kasi may dalawa akong video na music siya, kinuha ko sa mga video editor kasi nagsisimula pa lang ako noon, hindi ko naman alam. So, tsaka hindi rin ako nagbasa-basa or yung mga gagawin o yung mga anumang content na pwede tsaka hindi pwede. So, yun. So, nung unang nag-apply ako after more than 1 month and 1 week, na-qualify na ako ng 1,000 subscriber at saka 4,000 watts hour. So, nag-start kasi ako mga April 8 during lockdown. April, May, June, July. Ayan. So, yun. Na-qualify ako within 1 month o 2 months yata yun. So, yun, nag-apply ako. Nung una nga, andyan yung video ko doon sa description doon sa baba. Naikwento ko dyan kung yung unang pag-apply ko. So, panoorin nyo na lang po dyan sa baba. So, this time, ang ginawa ko, nag-research na talaga ako. Yung mga gagawin at saka mga hindi dapat gawin, ginawa ko na. Tinignan ko, inayos ko mabuti yung aking mga description. Inayos ko mabuti yung aking thumbnail, yan. Lahat yan naayusin natin bago tayo mag-apply ng monetization para once na nag-apply na tayo ay ma-approve na agad. Kasi kung hindi siya ma-approve, mag-aantay na naman tayo ng 1 month bago tayo makapag-re-apply ulit. Kung ang ating kung ang qualify pa rin tayo ng 1,000 subscriber at saka 4,000 watts hour. Oo, yan. Yan yung mga kailangan nating gawin. So, yun. So, ang tips ko para sa mga mag-a-apply ng monetization ay ayusin natin mabuti ang ating channel. Make sure na yung mga video natin ay sa atin lahat. Original na tayo yung gumawa. Original na tayo yung nasa video. Tapos, ano pa nga ba? Ayan. So, yun. Iwasan natin kumuha ng mga video na hindi sa atin, especially sa mga social media, yan. Mabilis, nakaka-reuse content yan. So, yun ang tips ko is sa mga bagong mag-a-apply ng monetization, tingnan natin mabuti ang ating mga video para hindi tayo ma-reuse content.
Oo, kasi ang problema kasi sa reuse content, wala siyang indicator. Hindi mo siya makikita, hindi mo siya malalaman. Oo. So, mas maganda pa nga yung copyright kasi padadalan tayo ng email ni content creator na may copyright yung video natin. So, madali lang siyang ayusin kasi i-edit lang natin. May mga 3 option naman doon na pwede natin gawin para i-edit yung ating mga video. Pag may copyright siya. Ang problema naman ay ang reuse content. Ang reuse content ay hindi natin, walang email, hindi nila sasabihin. Kahit na magpadala ng email si content creator, hindi rin sasabihin sa atin kung alin sa mga video natin ang may mga reuse content. Kaya mahalaga na ayusin natin. Ang palatandaan na marireuse content tayo ay ang mga video, halimbawa ang video, example, yung video is galing sa mga social media, pwede siguro kung isa lang, pero para make sure, mas maganda na iwasan na lang totally para pag nag-apply tayo ay hindi na tayo mangangamba kung marireuse ba or ano. Marami akong mga kaibigan, nagsasabi sila sa akin paanong gagawin kasi 2 beses na ako nag-a-apply ng monetization, parehong reuse content. Marami rin nagsasabi na 3 times lang yata pwedeng mag-apply. So, ang mga tips naman na gagawin ng pag-uusapan natin or share ko sa inyo ay iwasan natin, once na monetize na tayo, iwasan natin na panoorin ang sarili nating mga video. Nakaka-demonetize yan. Iwasan din nating mag-upload ng mga video na galing sa mga social media kasi nakaka-reuse content ang labas nun. Pag reuse content, nakaka-demonetize din. Nakaka-demonetize, ibig sabihin, mawawala na yung mga ads sa mga channel, sa mga YouTube natin. Ayan. Para maibalik yung mga ads sa YouTube natin ay yung iba na ibabalik pa, pero yung iba hindi na, mahirap. Kaya delicate, paano ko ba i-describe yun? Very risky nga. Kaya ingatan natin na ito yung mga dapat nating ingatan once na monetize ng ating mga channel. So yun lang po yung mga tips na mai-share ko ngayon. Pero kung may mga katanungan po kayo, i-comment nyo lang po dyan sa baba. Sasagutin ko po kayo personally. Promise. So yun lang yung mga tips for today. Salamat po sa inyong panonood. Ayan. Kita-kita tayo sa next video.